Hello Pinoy Techs, magandang araw po sa inyo lahat. Welcome back ulit sa Pinoy Techs channel. So for today's video po, meron tayo ditong HP Ink Tank Wireless 415. Bali magiging continuation ito nung in-upload kong video about dito sa HP 415 ways to clear error cartridge. Bali yung gagawin natin dito is yung pang-apat na way na replace cartridge na. Ngayon, bali magpapalit tayo ng print head o ink cartridge nitong printer na to. Yan, ito na. In-order ko sa Shopee yung print head. Actually, ang in-order ko is yung isang set na. Kasi sabi naman ng owner nito, isang set na para in case masira din yung black. Naka-ready na yung cartridge. Okay. Ayan. So, ito na siya. So, lalagay ko yung link sa description nitong pinagbilan ko nitong ink cartridge o yung printhead. So black and color na ito. So unahin natin yung color kasi color yung may problema nito. Ito siya. Ayan o. Ang nagbi-blink yung color cartridge na error. Okay. So madali lang naman magpalit. Para ka lang nagpalit ng talagang normal na ink cartridge. Unlike sa mga Brother at saka Epson na printer, mahirap magtanggalin yung printhead. Kailangan sa service center o technician talaga magkabit o magtanggal nun. Ito kahit kahit mga user lang ng printer, pwede magpalit nitong printhead. Okay, so ayan, genuine siya. Okay, buksan na natin. Ayan, so ayan, naka-sealed siya. So bali, tanggalin muna natin yung old. So pag open mo ng front cover, ayan, pupunta yan sa gitna, i-release mo yung lock, press mo lang pababa, ayan, so release siya, and then i-pull down mo pababa yung color. Ayan. So ito na siya, tanggal na, and then papalitan na natin ng bago. Okay, ito na siya. Ayan. Ayan, maglalak lang din sa and then push down yung cartridge lock. Okay. Okay, close natin. And then close. Dapat in this case, hindi na siya mag-error. Natin lang. So, hinintay lang natin matapos. At so ngayon tapos na siya. Ayan. So, wala na rin yung cartridge error. Bali ngayon, try natin mag nozzle check. Manual nozzle check nito is ganito. Press mo tong power and then X once. Press and hold power and then X once, release. Kulang pa yung kulang sa yellow, naging orange. Anyway, gawin natin, mag head cleaning naman tayo. Sa head cleaning, 2 beses yung X o yung cancel. Sa power, hold pa rin, hold power and then X, 1, 2, release. Okay, so bali naka tatlong head cleaning na tayo. So ngayon naman magna-nozzle check tayo. Yung pa rin, nozzle check is press and hold power, then
1 sa X, then release all. So ayun, ayos. Merong konti sa black, try natin later. And merong konti sa black, compare natin sa kanina. Head cleaning na lang uli natin. So far yung CMY kompleto na. Yan. So let's try na mag-photocopy. Ilagay ko na yung copy natin, then start. Okay. Ulitin natin, mukhang ano sa kinulang. Ulitin natin, then start. Ayan. So, yun, nag-improve na. Ito yung kanina. Hindi pa siya totally yung ink naka-move doon sa flint head. Ayan. So, wala na siyang error. So, ito is paper size orientation. Cancel mo lang. So, wala nang error. Ayan, wala nang error. Napalitan natin ng color na flint head o ink cartridge. So, let's try naman maramihan. So, try natin ng tatlo. 1, 2, 3. Ayan. So, 3 copies. So, bali hindi niya natuloy yung multiple copies kasi ang nag-error siya ng E2. So, kumbaga ang default orientation ng papel nito is A4. So, hindi na lang muna natin tutuloy kasi babaguhin pa natin yung size. So, anyway, goods naman ito. Wala na tayong problema. Nakapag palit na tayo ng color cartridge. So, yung black niya maganda. Actually, maganda naman. Try uli natin mag-nozzle check. Tingnan natin yung result ng black. Medyo tolerable naman kasi yung yung output ng black. Oh, ayan. Manipis lang yung white. At saka sa picture, hindi naman siya halata. So, ayan, So, okay. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, please leave a like po at subscribe na rin para makapag-upload po tayo ng mga ganitong tutorial. Hanggang sa muli, only here on Pinoy Tech Channel. Bye-bye!